Hello, welcome to my vlog. Mabuntag sa inyo. Karbo ko matag guys. Nagigib na ako ng tubig. Nagigib ako ng tubig. Lolo, karbo ko matag guys. Anong oras na? Nagigib ko matag guys. Mas nagigib ko mata. Nagigib na ako ng tubig guys. Wala kayong tubig dito. May butong kami oh. Yun oh, maraming butong dito. Yun, maraming butong. Thank you subscriber guys. Thank you subscriber. Thank you. Diret naman guys. Nagigibir ako ng tubig. Sige guys, salamat.